Hi guys! Welcome back to my channel. So sa lahat po na hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutang mag-click ng like at bell button para sa mga updated videos natin. So ngayong araw na to, tayo ay magluluto ng famous sa mga Ilocano, ang dinding. So ito ang ating mga kailangan. So ako, pa nagluto ako ng dinding, simple lang. Puro dahon-dahon at may konting talong o kaya sitaw. So ito, gagamit tayo ngayon. Nakabili ako ngayon ng dahon ng kulitis. So yan. Tapos, mayroon tayong dahon ng saluyot o talbos ng saluyot. Tapos, mayroon din akong nakuha sa aming maliit na garden. Dahon ng sitaw. Tapos, ayan, maglalawakan natin ng konting talong. So gumamit lang ako ng isang perasong talong. Tapos sa pampalasa natin, meron tayong bagoong. So dito sa Dubai, meron din nabibiling bagoong. Hanap lang kayo sa mga groceries kasi may iba't ibang klase naman. Mas maganda yung merong mga sahog-sahog ng konti kasi mas masarap siya. So kung mapapansin nyo, wala tayong pansahog kasi dito pa lang sa mga ingredients natin, siguradong masarap na ang ating dinding. Pero pwede rin kayong magdagdag ng pritong isda tulad ng bangus. Yan, masarap yan. Lalo na yung inihaw na bangus o kaya pritong tilapia. Kagabi kasi wala na natira dun sa pritong tilapia natin kaya wala na tayo ngayong pansahog. So yan, simulan na natin. Ayan, so sa isang kaserola, tayo ay magpapainit muna ng tubig. So siguraduhin ninyong katamtaman lang ang dami ng tubig doon sa inyong kaserola para maging masarap ang inyong lulutuin. So hintayin muna natin kumulo. So ayan, kumukulo na. Lagay na natin ang bagoong. So ayan, so lagyan natin ng mainit na tubig ang bagoong, tapos durugin natin ang mga sangkap nito, yung mga matitigas pang bahagi ng isda. Tapos ibuhosan natin sa kumukulong tubig. So kailangan hindi sumama yung mga sangkap. So ayan, so hintayin ulit natin kumulo bago natin ilagay ang mga gulay. Ayan, kapag kumulo na, ilagay na natin yung mga gulay na sa tingin natin ay matagal maluto. So dito, unahin natin ang talong. So susunod din natin ang saluyot kasi matagal maluto ang saluyot. So lutuin natin ng bahagya ang talong at saluyot. Mga 2 to 3 minutes bago natin isunod ang natitira pang mga gulay. Ngayon naman lalagay na natin ang dahon ng sitaw at dahon ng kulitis. So yan, pwede natin pagsabayin na. Tapos, hintayin na lang natin maluto ang lahat ng ingredients. Yan, kung makikita nyo, sakto lang ang sabaw. Kasi kung mas maraming sabaw ito, mawawala na ng lasa ang ating mga gulay. So, hintayin po natin mga 1 to 2 minutes na lang yan. Kapag kumulo na, okay na ang ating dinding. Ayan guys, luto na ang ating dinding, kainan na. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po tayo. I-click ang like button at ang bell button. Bye-bye!